today gagawa tayo ng red velvet crinkles with buttercream fillings. No bake, easy to follow, anti-bake recipe from your madiscarding kusinera. It's me, hey guys, and welcome back to my channel! At narito ang makailangang sangkap. Isang cup ng white sugar, kalahating cup ng brown sugar, 3 eggs, 1 at a time lang ang ating paglagay para mag-blend itong mabuti sa ating sugar. Then 1/2 cup ng oil or melted butter, 1 teaspoon ng vanilla extract, 1 teaspoon din ng red food color at liquid ang ating ginamit, then, isift natin ang 3 cups ng all-purpose flour, 1/3 cup ng cocoa powder, 1 tablespoon ng baking powder, at 1 teaspoon ng salt. Sinisift natin ito para maiwasan ang buo-buo. Yan, paghaluin lang natin ng mabuti. Then, refrigerate lang natin ito ng ilang minuto para tumigas at di tayo mahirapan sa pag-mold mamaya. Then, after 20 minutes, yan, nag-harden na ang ating mixture. This way, di tayo mahirapan sa pag-cut. At dito sa ating tabletop, spread lang natin ang powdered sugar. Then, kuha tayo ng half portion at i-roll lang natin ito. If feel nyo na sticky pa siya, just add more powdered sugar. And then, i-cut na natin ito into desired sizes. Pag maramihan yung gawa nyo, mas madali kung ganito ang pag-mold natin. Then, pwede nyo na itong bilugin isa-isa. Pag naluto na, magpa-flatten din siya konti at medyo bulky, this way ang crinkles nyo. Or pwede din pa-flat para mas madali. Yan, bilugin lang natin ito sa side part niya. Mas preferred ko itong ganito, mas madali, and eventually, pag naluto na, magpa-flatten pa ito ng konti. And then, tapusin na natin ito up to the last batch. Then, sprinkle some more powdered sugar at the top. Just be generous lang in putting some more sugar kasi dagdag appearance yan sa crinkles natin. At while preparing our baking tray, refrigerate muna natin para di malusaw agad yung sugar. I-grease lang natin ito with oil. Then, lagyan natin ng baking paper. At yan, ilagay na natin isa-isa. Ito yung flat na ating ginawa kanina. Just top it with more sugar. At yan, ready to cook na ang ating first batch of crinkles. At ito yung second batch natin na pabilog. Either way, magpa-flatten din siya mamaya pag naluto na, pero mas bulky lang itong pangalawa. At lutuin na natin ito sa ating improvised oven gamit ang kawali. Preheat lang natin ito bago natin isalang. Yan, nakapatong ito sa ating wire rack. And then, takpan na natin ito and let it cook for 15 minutes or so. While waiting, gagawa tayo ng buttercream fillings. Mag-caramelize tayo ng 1/4 cup sugar at lagyan natin ito ng 2 teaspoon ng water until ma-dissolve completely yung sugar. Then, i-beat natin ang 2 egg yolk at dahan-dahan ang ilagay ang ating caramelized sugar. And then, 3 tablespoon ng butter na naka-room temperature. Yan, until mag-stiff na ang peak niya. Yan guys, at kukuha tayo ng baso para lagyan natin ng piping bag. Yan, para mas maayos ang pag-transfer natin sa ating nagawang buttercream. Yan, at ilalagay na natin ito sa isang batch ng crinkles natin. Pwede din tayong gumamit ng cream cheese for our fillings. Pero if mas mura ang hanap nyo, okay na ito. Mas
Masarap itong pang-merienda at pwede mo ring pagkakakitaan. And there you have it mga kakusina, our no-bake red velvet crinkles. Kung nais nyo ng mas malaking kita, doblehin nyo lang ang paggawa. At yan, dito na natin ilalagay sa ating clear packs. Next is, gagawa naman tayo ng healthy at tipid na recipe. Just ring that bell and see you again on my next video.